Ayan, daming new collection. Snow was tree. Ayan, so first time ko mag-vlog or mini-vlog dito sa aking TikTok. At mag-open po ako ng aking new collection ng denim shorts. So ito yung pinakamahirap na part, yung magbukas ng veil. Sobrang hirap. So ayan, magpalabas naman ako ng new collection ko, which is denim shorts, and ayan, as low as 3 for 100. Sa live ko yan unang makikita bago ako mag-product shoot. Ayan, pero hirap ako sa open at finally, na-open ko din siya. And ayan, nakikita ko na magaganda siya. Ayan, finally, meron ding white colors and ibang kulay bukod sa denim. Sobrang nagugustuhan ko na siya kahit hindi pa siya nalalabahan kasi ang gaganda na mga itsura nila kahit gusot-gusot. So, magsasort muna ako ng items before ko siya i-live and lalabahan ko muna siya. So, see you on my Shopee! Hi guys! Today is Friday. Hindi ako nakapag-update sa inyo kasi sobrang na-busy ako this past few weeks. But today, bahalas ang vlog ko na to for the week. And ngayon may dumating akong package from Rexona. So, super ganda ng PR nila. It reminds me of Victoria's Secret. So, mag-unboxing tayo ng aking PR. So, dumating to kalagitnaan ng pagla-live ko sa Facebook. Ayan. Ang hirap mag-multitask, guys. Kasi wow! Cutie! Pretty naman ang box. Thank you so much. Ito yung PR from Rexona. And ito dumating siya kanina. And ang ganda ng package niya, guys. So, pwede ko pa itong paglagyan ng kung ano-anong abubot ko. So, open natin siya. The box is very nice. Ang ganda ng kulay. And wow, thank you so much, Rexona. Ayan, can't wait to try this one. Anti-stain, advanced brightening, the newest collection of Rexona. And ayan siya. So, thank you so much. And also, they have, di ko sure kung ano to, pero let's see later. Ang ganda ng team, Old Rose. And then, ang ganda nitong mask nila. So, finally, may new mask ako na gagamitin. And of course, this is the product na newest na i-release siguro ng Rexona. I don't know. But this one, and this one, and this one. So, thank you so much. Can't wait. So, popost natin yan via IG. Thank you! Na-curious ako kung ano tong isang to. Let's find out kung ano siya. Ganda kasi ng kulay niya. Sis. Ito yung box. Ang ganda. Ay! It's a top! Oh my God! So nice! So, okay, pang ano siya. Wait lang. So, okay, it's a top and pang photoshoot siya tomorrow. Pang shoot siya tomorrow. So,
Super excited to wear this top. Ang cute! It's unboxed na naman ng PR. Then, I'll be back later, guys. Bye! See you on my next one.